DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako, ang bukas. Bakit hanggang ngayon sinisisi niyo pa rin ako? Hindi ko ginusto ang nangyari. Alam ng Diyos na saktan din ako tulad ninyo. Pero anong magagawa ko? Hindi ako ang may hawak ng buhay ng tao! May Pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, ang bukas. May Pangako, ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, ang bukas. Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi Ako ang May Hawak ng Buhay ng Tao. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako, ang bukas. Napakasakit naman po nito, Inay. Isang taon pa lang ang nakakaraan mula nang pamanaw si Itay. Ngayon naman, kayo naman ang sumunod. Ani, nagluto ang nanay ko ng goto para sa mga naglalamay. Ito, kumain ka. Denver, iniwan na rin ako ni Inay. Isang taon na lang, graduation ko na. Pero hindi niya nahintay yun. Talaga sigurong hanggang doon na lamang ang buhay ni Aling Tess. Kung natuklasan ko lang sana ng maaga yung sakit niya, baka hindi siya nawala. Sana nalaman ko kaagad yun. Sana naramdaman ko kaagad na may sakit siya. Huwag mo sisihin ang sarili mo. Kahit naman nalaman mo ng maagang sakit ng nanay mo, hindi mo rin siya maililigtas kung talagang kukunin na siya ng Diyos. Mag-isa na lang ako muna din. O diba, may kapatid ang nanay mo na nasa Maynila. Alam na ba niya ito?
Jessie, kapatid ko. Hindi ba na tayo nagkita? Ma? Ano nangyari? Umiiyak kayo? Ang tita Tessie mo, Maris. Patay na. Ha? Ay, hindi pala nakaligtas si tita. Hindi niya naligtasan yung sakit niya. Oo, anak. Ang hirap, hindi ko malaman siya nakita. Mag-isa na lang ngayon si Ani. Kawawa naman. Aayusin ko na agad ang ticket ko. Kailangan makarating agad ako ng Cebu. Sige po. Susunod na lang kami ni Ronnie doon. Pagdating niya. Yun sana yung gusto kong ipakiusap sa'yo, Ronnie. Kasi kawawa naman yung pinsan ko. At alam ko, hindi matitiis ni Mama na makitang nag-iisa na yung pamangkin niya. Hindi mo naman kailangan makiusap, Maris. Mag-asawa tayo. Kamag-anak mong ibig mong tulungan. At kaya naman natin. Ba't naman ako tatanggi? Salamat naman sa'yo, Ronnie. Pagdating natin sa Cebu, sabihin mo na kay Mama Lina ang napagkasunduan natin para makabawas na yun sa kanilang alalahanin. Oo, siguradong matutuwa si Mama pag nalaman ito. Ani, ngayong nailibing na ang nanay mo, gusto ko sana sumama ka na sa amin sa Maynila. Tita Lina. Oo nga naman, pinsan. Doon mo na ituloy yung pag-aaral mo. Anyway, 1 taon na lang naman yun, di ba? Sa amin ka na tumira, Ani. Para naman may kasama sila Mama Lina at Maris pag nasa Dubai ako. Kaya lang, paano po itong bahay namin dito? Nakasanla kasi ito sa isa naming kapitbahay. Dahil nga po sa pagpapagamot ng inay. Ibenta mo na ito noon sa pinagsanlaan niyo. Oo nga, tama si Mama. Kasi malulungkot ka lang lagi dito. Tungkol naman sa pag-aaral mo, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala doon. May kita naman ako sa maliit kong negosyo. Mapag-aaral kita. Pero nakakahiya po sa inyo. Huwag ka lang mahiya. Kaya ka naman pag-aralin ni Mama eh. Dalawa yung pension niya. At narito rin kami ng Ate Maris mo na handang tumulong sa inyo. Maraming salamat po sa inyo, Tita Lina, Ate Maris, Kuya Ronnie. Ang totoo, talagang kailangan ko ng tulong. Dahil hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Nangako ako sa bangkay ng kapatid ko. Kaya hindi kita pababayaan, pamangkin. At tutuparin ko yun. Hindi na pala tayo magkikita. Dahil sa makalawa, pupunta ka na ng Maynila. Tama naman kasi sina tita. Malulungkot lang ako kung mananatili pa ako rito. Ay, ako na lang palang mag-isang mamamasyal dito sa park. Pwede naman tayong mag-chat o kaya magtawagan para makapagbalitaan. Sa bagay. Saka naunawaan naman kita eh. Hindi madaling pinagdaraanan mo ngayon. Alam mo, naisip ko tuloy, doon na lang sa Maynila ako magtatrabaho. Bakit? Maayos naman ang trabaho mo dito. Hindi, para magkasama pa rin tayo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Aba, bakit wala na yung mga maruruming damit namin dito? Ang alam ko hindi pa naglalabas si Maris. Dahil may pinuntahan sila ni Ronnie kahapon. Tita Lina, Ah, hinahanap niyo po ba yung mga marurumi ninyong damit? Ay, oo, Ani. Maglalaba kasi ako. Nalabahan ko na po. Nakasampay na nga po eh. Mabilis po ako natapos dahil Pride detergent din pala yung gamit ninyo. Ay, oo. Mahusay kasing mag-alis ng dumi at amoy sa damit yun. Pero sana naman hindi ka na naglaba. Kaya ko naman yun. Maliit na bagay lang naman po yung ginawa ko. At saka okay po yun. Nakatulong na po ako dito. Nalibang pa po ako. Salamat, Pamangkin, ha. Mula nang dumating tayo rito, napansin ko na ang kasipagan mo. Pasasalamat ko ito, tita. Sa pagkupkop at pagmamahal ninyo sa akin. Bro, may bago palang miyembro ang pamilya niyo nga. Hindi naman bago, Marco. Dahil pinsan buusan ni Maris. Ngayon nga lang namin nakasama sa bahay. Di bagong kasama. Bro, maganda pa. Hindi lang maganda. Mabait, masipag pa. Yan pang hinihintay mo. Ipakilala mo na sa akin. Habang narito pa tayo, nang magkalapit na kami. Loko mo. Bata pa yun. 20 years old lang yun. Ikaw, 33 na. Hindi kay bagay. Grabe ka naman sa akin, bro. Binata naman ako, Bago ka makapanligaw doon, 3 pagdaraanan mo. Ha? Ako, si Maris, at si Mama Lina. Okay. Ate Maris, may problema ka ba? Wala naman, Ani. Kasi kanina ko pa napapansin. Parang matamlay ka. Nalulungkot lang kasi ako. Kasi bukas, aalis na ang kuya mo. Babalik na siya sa Dubai. May iwan uli kami ng 2 naming anak. Di ba sabi mo, matagal lang nagtatrabaho sa abroad si kuya? Oo. Hindi ka pa rin ba sanay? Ay, Love na love kasi ako ng ate mo, Ani. Kaya siya ganyan. yabang mo naman. Oh, ano? Ibig mo sabihin, di mo ako mahal. Oo na. Mahal na. Ikaw talaga. Huwag ka na kasing malungkot, mahal. Kasi... Mabilis naman lilipas ang 2 taon eh. Oo nga ate. Makakasama niyo uli si kuya. At saka, narito ka na, Ani. Ang dagdag na magpapasaya sa pamilya ko. At tutulungan ko rin si ate sa pag-aasikaso sa mga anak ninyo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Denver! Ikaw pala ang sinabi ni Tita Lina na bisita ko. Kumusta ka na, Ani? Eto, okay naman ako rito. Mababait si na tita sa akin. Kaya kahit paano, nabawasan ang lungkot ko sa pagkawala ng parents ko. Ang studies mo? Ayos din. Nung simula lang ako medyo nahirapang mag-adjust. Teka. Ano nga palang ginagawa mo dito sa Maynila? Don't tell me, lumuwas ka rito para lang maghanap ng trabaho. Hindi.
Isa ako sa mga ipinadala sa bagong branch ng office namin dito. At isa rin ako sa mga na-promote na maging supervisor. Wow! Ay, congrats ha! Thank you. Ang galing talaga ng kaibigan ko. O paano parents mo? Yun ang malungkot. Naiwan sila sa Cebu. Oy. Kaya mag-isa lang ako sa tinutuluyan ko. Pero sabi ko sa kanila, kapag stable na ako dito na lang din sila. Oo nga. Mas masarap pa rin kasi na, syempre kasama yung pamilya mo. Lalo na, buhay pa naman ang mga magulang mo. Kaya nga, hindi ako bilib dun sa mga kabataang maagang lumalayo sa mga magulang na wala namang mahalagang dahilan. Sinasayang lang nilang pagkakataon na makapiling ang parents nila ng mahabang panahon. Oh, Maris, kumusta na si Bunso? Meron pa nga rin lagnat, ma. Pero tuloy naman yung pagpapainom ko ng gamot. Bakit to kayo nakabihis? Meron akong kakausapin. Gusto magbenta ng mga gawa kong pabango. Kaya aalis muna ako. Naku, paano kaya ito? Kailangan ko rin nung umalis. Saan ka naman pupunta? Bigayan ho ng card nila Junior ngayon para sa first grading. Magulang yung pinapupunta ng teacher para kunin yung card. Narito naman si Annie. Bilin mo na lamang sa kanya si Candy. Sandali ka lang naman, di ba? Oo nga pala, no? Walang pasok si Annie ngayon. Nakatapos din ako mag-review. Matingnan nga muna si Candy. Taas pa rin ang lagnat ng pamangkin ko Kahit na pinainom ko na siya ng gamot sa lagnat kanina. Mabuti pa, punasan ko siya. Kuha muna ako ng tubig. Ba? Ang mata ni Candy, tumitirik. Diyos ko! Ito yata yung sinasabi nilang kumbulsyon. Candy! Candy, pamangkin ko! Hindi maaari ito! Dadalhin ko siya sa doktor ngayon din! Mailigtas kaya ni Annie ang kanyang pamangkin? Mga nagsiganap: Susan Robles, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Jerry Mutia, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Annie. Nilapatan ng tunog ni Bernie Bascao. Sa musika ni Buboy Sanog. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Buyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi. Pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako, ang bukas. Bakit hanggang ngayon sinisisi niyo pa rin ako? Hindi ko ginusto ang nangyari. Alam ng Diyos na saktan din ako tulad ninyo. Pero anong magagawa ko? Hindi ako ang may hawak ng buhay ng tao! May Pangako, ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May Pangako, ang bukas. May Pangako, ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako, ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi Ako ang May Hawak ng Buhay ng Tao. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako, ang bukas. Salamat, Annie. Dinala mo rito sa klinik si Candy. Nakaligtas siya sa malalang epekto ng kumbulsyon. Mabuti naman. Ligtas na ang pamangkin ko, ate. Alam mo, natakot talaga ako kanina. Pero kahit natakot ka, naisip mo pa rin dalhin agad siya sa doktor. Doon sa pinakamalapit na klinik. At yun daw ang nakabuti, ang sabi ng doktor. Sabi po kasi ni inay, tita, ganun daw ang ginawa niya sa akin nung bata pa ako. Buti na lang naalala mo yun. Ano naman sakit ni Candy, ate, tita? Meron pala siyang tigdas. Tigdas? Oo. Mabuti na lang na-check up na ng doktor kaya bawas na yung alalahanin natin. Salamat ulit, pamangkin, ha? Tita Annie! Oh, Nasaan po si Mommy? pinapatulog si Candy, JR. Ay. Bakit? Papaturo po sana ako ng assignment ko sa kanya sa math. Yun lang pala eh. Ako na lang. Huh? Talaga po, tita? Oo. Tuturuan niyo ako? Oo, sabi. Baka matagalan pa si Ate Marie sa pagpapatulog kay Candy. Kaya ako na magtuturo sa'yo. Eh, sige po. Thank you po, ha. Ito po yung notebook ko. Oh, multiplication lang pala eh. Madali lang to. O sige, maupo ka dito sa tabi ko nang makapag-start na tayo.
Mukhang ang saya mo, bro, ah. Huhulaan ko. Katatapos lang yung mag-usap ng misis mo, ano? Tama ka, Marco. Galing mo manghula. Dati kong trabaho yan, bro. Ikaw talaga. Joke lang. Nahawa lang naman ako sa pagiging masaya mo, eh. Oh, kamusta naman sila? Okay na. Magaling na rin yung bunso ko. Malaking bagay talaga na naroon sa amin si Annie. Yung maganda ka mo niyang pinsan? Oo. Sabi ni Maris, si Annie na rin daw ang madalas magturo kay JR ng mga assignment niya. Ipakilala mo na kasi ako dyan sa pinsan ni Maris. Para maging magkamag-anak na tayo. Aba, ang dami ng umorder sa iyo, Ani. Halos lahat po ng classmates ko babae, tita. Yung iba nga po dyan, 2 pa yung order eh. Magkaibang brand po ako mahihiya. Nagpapabango din naman po sila. Sige na po. Pagdali nyo na rin ako ng mga pabangong para sa mga lalaki. Baka mahirapan ka sa pagdadala. Kayang-kaya ko po yan, tita. Para naman po makatulong po ako sa inyo. Salamat, Ani. Hindi ka lang basta mabait at masipag. Matalino at matulungin pa. At dahil dyan sa mga ginagawa mo, napapasaya mo ko ng gusto. Wala na si Inay, Tita Lina. Kaya ngayon, kayo na pong tinuturing kong pangalawa kong nanay. Kaya sa inyo ko na po gagawin ang pagpapasayang hindi ko nagawa kay Inay. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, pinsan. Ang aga mo naman gumising. Ikaw pala, ate. Oy, ngayon pa lang sana ako magluluto. Nakapagluto ka na pala. Naalala ko kagabi, may lakad kayo ni tita ngayon. Kaya inagahan kong gising ko para makapagluto ako. Oo nga eh. Nagpapasama sa akin si mama. Meron daw siyang bibilin. Kaya pagkahatid namin kay Junior, diretso na kami sa mall. Bahala ka na kay Candy, ha? Oo naman, ate. Huwag kang mag-alala. Bait talaga ng pinsan ko. Buti na lang. Narito ka sa amin. Ay, oo nga pala, ate. Naglagay na ako ng unique toothpaste doon sa banyo para magamit natin. Ay, oo. Salamat uli, pinsan. At saka, pasensya ka na, ha? Sa kwarto mo na naman nakatulog kagabi si Junior. Kasi nawiwili doon sa mga kwento mo. Okay lang yun, ate. Nalilibang din naman ako sa pamangkin ko eh. O sige na, kumain ka na. O ikaw? Tatawagin ko muna si Tita Lina. Ang bilis ng panahon, ano, Annie? 3 buwan na lang, graduate ka na sa management. Oo nga, Denver. Parang kailan lang. Nagdadalamhati ako dahil sa pagpanaw ni Inay. Pero dahil kina Tita Lina, nakaya kong harapin ang mabigat na pagsubok na yun sa buhay ko. At tinulungan ka pa nila sa pag-aaral mo. Oo nga. Kaya ihahandog ko sa kanilang tagumpay ko sa graduation ko. Kung gusto mo, pagka-graduate mo, sa office ka na namin magtrabaho. Oy, talaga? May papasok mo ko doon? Oo. Akong bahala sa'yo. Magandang record doon nitong supervisor mong kaibigan. O sige ba? Para magkatrabaho na kaagad ako. And don't worry, hindi kita ipapahiya. Naniniwala ako sa'yo. Kaya nga malakas ang loob kong i-recommenda ka ron eh. At saka, gusto ko rin na lagi kang makasama. Ha?
Bakit kayo lang ni Kending narito sa kwarto? Asan si JR? Nasaan pa? Di nado sa kwarto ng tita Ani niya. Batang yun, oo. Napalapit na ng gusto kay Ani. Pero mahirap yun, anak. Bakit yun naman nasabi yan, ma? Kung mag-asawa na si Ani, paano na siya? Kahit nga saan magpunta, kahit sa park, gusto niya laging kasama yung kanyang tita. Naku, ma, matagal pa naman siguro mag-aasawa si Ani. Ni wala pang ang boyfriend. Huwag niyo munang alalahanin yun. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Talaga po, tita? Para sa akin ang necklace na ito. Oo. Regalo ko yan sa graduation mo. Pero ang mahal po nito, nakakaya naman po. Ikaw na bata ka, oh. Lagi ka na lamang nahihiya. Hindi ka naman ibang tao. Pamangking kita. Arang anak na nga ang turing ko sa'yo. Basta ang gusto ko, yan ang isuot mo sa graduation mo, ha? Thank you, Tita Lina. Oo. Bait niyo talaga. Salamat din po sa pagmamahal niyo. Dahil sa inyo, para ako nagkaroon ng bagong nanay. Siya, huwag ka na nga umiyak. Mamaya magkaiyakan pa tayo rito. Tita Ani, alis ka po? Oo, JR. Saan po pupunta? Sa mall. Bibili ako ng shoes. Para po sa graduation mo? Oo. Naku, ang galing mo talaga. Hindi mo nakakalimutan. Siyempre po. Meron na nga po akong card na ginawa for you. Ay, ang sweet naman ng pamangkin ko. Tita, sama naman ako sa iyo. Ha? Sige no. Para makapamasyal din ako. Ay, JR! Ano ba? Inuuto mo na naman ng tita mo, ha? Gabi-gabi mo na lang siyang inaabala. Pati sa pamasyal, gusto mo sumama. Ate, shoes lang naman yung bibilin ko eh. Di pagkatapos doon, magmimerienda lang kami, tapos uuwi na. Ay, ingatan mo siya, ha? Ako na ang bahala sa kanya, ate. JR, dito ka lang sa tabi ko, ha? Isusukat ko lang itong shoes, ha? Tita, pwede po ba tayong bumili ng chocolate? Meron po kasi ako nakita na gusto ko eh. Sige. Dadaanan natin mamaya, ha? After ko magsukat ng shoes, okay? Kukunin ko na lang po. Tanaw nyo naman po ako eh. Sige na nga. Pero bumalik ka kagad dito, ha? Opo, tita. Sige po. Tuwan-tuwa ang pamangkin ko. Lagi naman siya nakakapamasyal. Wala talagang kasawa-sawa sa mall ng mga bata. Ay, teka. May sukat na nga itong dalawang sapatos para malaman ko kung alin dito ang mas okay sa paa ko. Pagkatapos namin dito, kakain naman kami sa... Ha? Ano ang nangyari kina Ani? Mga nagsiganap, Susan Robles, Rosana Villegas,
Lionel Benjamin, Phil Cruz, Jerry Mutia, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ari. Nilapatan ng tunog ni Bernie Bascao. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito pa inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ako ang may hawak ng buhay ng tao. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo. Ang isa pang magandang dula, may pangako ang bukas. Bakit hanggang ngayon sinisisi niyo pa rin ako? Hindi ko ginusto ang nangyari. Alam ng Diyos na saktan din ako tulad ninyo. Pero anong magagawa ko? Hindi ako ang may hawak ng buhay ng tao! May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi ako ang may hawak ng buhay ng tao. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Ma, salamat at dumating na kayo. Oh, halika. Magpunta tayo ron. Opo. Ibilhan na muna natin si Candy sa kaibigan mo para malaman natin kung ano nangyari.
Honey, anong napakiramdam mo? Medyo masakit pa po ang katawan ko. Ano ba nangyari? Bakit napasama kayo sa mga nasugatan sa mall na yon? Bumili po ako ng sapatos. Nagsusakat ako ng sapatos noon nang biglang sumabog. Si JR naman, bumili ng nagustuhan niya. Tita, si JR po! Ano na nangyari sa kanya? Honey, hindi nakaligtas sa pagsabog na yun ang iyong pamangkin. Wala na siya. Wala na. JR, pamangkin ko. JR, anak ko. Bro, JR, anong nangyari? Bakit ka umiiyak? ang panganay ko, Marco. Wala na. Anong wala na? Bro, hindi kita maintindihan eh. Patay na siya, pare. Wala na ang anak ko. Bakit? Anong nangyari? Napasama sila ni Ali sa pagsabog na nangyari sa isang mall na kinaroroonan nila. Yun ang sabi ni Mrs. Oh my God! Bro, condolence. Napakasakit, pare. Patay na ang junior ko. Anong balak mo ngayon yan? Si Annie, nagmulat na ng mata. Annie, kumusta ka na? Narito ka pala. Ito, sobrang nasasaktan. Dahil sa pagkawala ng pamangkin ko. Sakit, Denver. Ano? Kung alam ko lang, hindi ko na lang sana siya isinama doon. Kahit pa magpumilit siya. Ngayon, labis-labis ako sinusumbatan ng konsensya ko. Dahil sa nangyari sa pamangkin ko. Tama na. Baka mapinat ka. Hindi mo naman kasalanan na nangyari. Biktima ka rin. Gawa ng mga masasamang tao na ibig mamisala ng kanilang kapwa. Denver. Magpalakas ka para makaabot ka sa burol ng pamangkin mo. Si Ate Maris, nag-aalala ko. Baka galit siya sa akin. Hindi pa ba siya nagpupunta rito? Hindi. Si Tita Lina lang ang nagpupunta dito. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Anak, bakit naman ganon? Hindi mo na tinapos ang grade 1. Iniwan mo na agad si Mami. Hindi mo na hinintay ang daddy mo. Anak, narito na asawa mo. Maris, Ronnie, ang anak natin. Iniwan niya na tayo. ang kawawa kong anak. Ni hindi na naabot ang kanyang mga pangarap. Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng mga may kapangyarihan kung sino ba naglagay ng bomba sa mall na yon ay kinamatay ng marami. Hindi baling mamatay na silang lahat. Wag lang ang anak namin, ma. Wag lang si JR. Tama si Marisma. At kasalanan ito ni Ani. Ronnie, yan din ang nararamdaman ko. Galit. Galit ako sa babaeng yun. Mga anak, Narito na tayo sa inyo, Ani. Sabi ni Aling Lina, ngayon ang libing ng pamangkin mo. Lumapit tayo sa kabaong ng pamangkin ko, Denver. Oh, ayan siya. JR, pamangkin ko. I'm sorry. Hindi ka na naprotektahan ni Tita. Sana pala, hindi na lang kita isinama. Ani, Denver, mabuti nakaabot kayo. Nagmadali po kami dahil gustong makita ni Ani si JR. Tita Lina, Galit na galit sila sa iyo, Ani. hindi ko po sila masisisi, Tita. Dahil ako man, nagagalit din po ako sa sarili ko. Bakit nagpunta ka pa dito sa punerarya, Ani? Ate Maris, patawarin mo ko. Hindi ko gustong mamatay si JR. Sinungaling! Ate! Pinabayaan mo anak ko? Dahil lang mas inintindi mo yung lecheng sapatos na binili mo, di ba? Hindi, ate! Hindi totoo yan! Hindi! Anak, tama na yan. Ay, ayoko. Gusto kong ibuhos ang lahat ng galit ko sa babaeng ito! Sa walang utang na loob na babaeng ito! Ate! Aling Maris, baka humabinat ang pinsan nyo. Wala akong pakialam! Gusto ko nga mamatay na to eh! Tama na, tama na. Denver, ilayo mo dito si Ani. Halika na. Ani, Tita, kumusta po ang libing? natagalan bago mailagay sa nicho dahil kay Maris. Halos mahimatay ang pinsan mo. Kawawa naman si ate. Alam kong higit na masakit sa kanila ni Kuya Ronnie ang nangyari. Dahil silang mga magulang. Kasalanan ko ito. Hindi iya. Marahil hanggang doon lang talaga ang buhay ng aking apo. Huwag mo sisihin ang sarili mo. Huwag mo pahirapan. Dahil lalo naghihirap ang loob ko. Nawala na nga ang aking apo. Dalawa pa kayo ng anak mo na pinahihirapan ng sarili. Maraming salamat po sa pangunawa, tita. Napakabuti niyo talaga. Paano na po kaya ako kung wala kayo? Ipanalangin natin sa Diyos na sana tulungan niya tayo upang mapagtagumpayan ang mabigat na pagsubok na ito.
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ani, alam kong hindi ka nakakapag-grocery ngayon kasi busy ka nga at may sakit pa. Kaya ito, ipinagdala kita ng mga ACS products, Unique Toothpaste, Seal Bath Soap. Salamat. Salamat sa pagdalaw, Denver. Mas gusto kong dalawin ka kaysa tawagan lang. Kasi kapag ganito, nakikita kita ng buo at mas makakapagkwentuhan tayo ng maayos. Kumusta na kayo rito? Iba na kaysa sa dati, Denver. Nung buhay si JR, masaya kami lahat. Ngayon, kami lang ni tita ang nag-uusap. Si ate hindi na ako pinapansin. Piniiwas din ako ni tita sa kanya. Para daw wag ako masaktan. Ang Kuya Ronnie mo, galit din ba siya? Oo. Nung minsan nagkasalubong kami dito, sama ng tingin niya sa akin. Pero narito si tita kaya di niya ako nasaktan. Napakahirap, Denver. Dahil sa pangyayaring yun sa amin ng pamangkin ko, nasira ang maligayang samahan namin sa bahay na ito. Hindi rin ako naka-attend ng graduation ko. Sige na, tumahan ka na. Lagi ka na lang umiiyak. Para tuloy, ang laki ng ipinayat at itinanda mo. Paano pa kayo ako sasaya? Kung ganito na ang buhay namin dito. Ani, kailangan mong kumilos. Hindi tama yung lagi ka na lang magmumukmuk. Kung nakikita ka ngayon ng pamangkin mo, tiyak na hindi siya matutuwang ganyan ka. Denver. Nga pala, hiring sa office namin ngayon. Baka gusto mong ituloy na ang pag-a-apply. Kahit anong gawin ko, hindi ko makalimutan ang nangyari sa'yo, anak. Nanggigigil ako sa galit. Ronnie, naglalasing ka na naman. Hayaan mo lang ako. Gusto kong makalimot. Makalimot? Makakatulong ba yan? Para makalimot? Kapag lasing na ako, makakatulog ako. At kahit sandali, makalilimot ako. Ganon? Dapat din pala uminom ako niyan. Well, sige. Bobo. Sandali. Eto sa'yo. Okay na. Kaya ko naman pala ang lasa. Maris, hindi na ako babalik sa Dubai. Ha? Hindi ko rin makakaya magtrabaho pa doon matapos ang pagkamatay ng aking junior. Dito na lang ako. Kasama niyo ni Candy. Kung gano'n, let's drink to that! Sige. At gusto ko rin, planuhin natin ang pagganti kay Annie. Kailangan pagdusahan niya ang pagkawala ng ating anak.
Hoy, halika nga dito, babae ka. Aray ko, ate, abraso ko. Bakit mo dinala ng chocolate si Kenny? Ha? Naisip ko lang na pasalubungan siya. Para ano? Para umamo sa'yo? At pagkatapos siya naman nasusunod na mamatay? Ha? Maris! Ate, patawarin mo na sana ako. Hindi! Ate! Hanggang kamatayan na ang pagkamuhi ko sa'yo! Hindi na nga kaya magkasundo ang magpinsan? Mga nagsiganap, Susan Robles, Rosana Villegas, Dionel Benjamin, Phil Cruz, Jerry Mutiak, at si Chiquit del Carmen Amor bilang Annie. Dinapatan ng tunog ni Bernie Bascao sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Buyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang may init at kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Hindi ako ang may hawak ng buhay ng tao. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.